Hey guys, meron naman akong sponsor ngayon. Itong tilapia. At saka ito, sponsor. Sinigang na baka. Sarap. Galing kay Maricel. Salamat sila sa araw-araw ng pag-sponsor mo sa akin. O, diba? Lamig kayo. Lamig kayo, bay? Lamig kayo, bay? Karon bay, bay? Gutom naman ko bay, kaya ako ginihiwat siya bay, ano? Karon naman ko kakaog baka bay, siguro mo doon isda bay. Tapos utan, kaya maraman lang akong makaya guys. Kuha sa kong kanon mais guys ha, ako sa ning ipuspos kay. Kuha ko kanon mais. Upload kita ngayon sa ito bagahe kay kakuha na may. Kanon na mais. Kanon na mais. Ato sa ni pahilo natin kasi sila yung ano eh. Sila naman yung kaon ako. Ayan. Karon kay yan naman eh. Tining sinigang na baka. Salamat kayo, diba? Sarap to. Lamiya kayo ba? Ano naman ganyan nung taong naman? Naiga kang sponsor. Ano guys, sponsor sila kay. Di mo ko kalutong baka kaya di mo ko ka-afford dyan eh. Mahal man. Isda lang ako. Actually pa. Magkakamin ako kanina. Parang ka. Gusto mo ba? Kita mo ba yung sinigang? Hoy! Kompleto ah! Dali! Patay mo mo! Ako nyo isali sa panyapon. Kaya kung nakikita na sponsor, nambok ka. Lamig kayo ba? Diba? Lamig ka? Sabi mo tahan dyan sa